FoodPH Atbp at ngayon naman, maglalaba tayo ng mga stuffed toy. So, eto siyang aking pink stuffed toy. Actually, dapat ano lang siya, diba? Yung ibabrush lang sana siya or tatanggalin lang ng alikabo. Kaya lang natago kasi siya ng matagal. So, kailangan siyang i-wash. So, ayan. Ayan. So, ito yung una. Ayan. O, diba? Tapos na siya. Sana hindi masira. Pag pa naman nalalabhan, minsan nasisira. Sana hindi masira. Please, not. Okay, lagyan natin doon sa ating lalagyan. Next natin, itong bean bag. Bean bag. Okay. So, madali lang to. Nakalimutan ko pala ako itong binili. Dahan-dahanin natin, baka mabutas. Sayang naman. So, yun lang. Pwede na yun. Ayan guys, so tingnan nyo. Parang elastic. Okay, next natin. Yung tiger. Nabili ko tong tiger guys sa ano pa, sa Toy Kingdom sa Manila. Kasi meron akong pusa, no? Inaalagaan. Tapos, wala siyang kalaro kasi nga, isa lang siya, kinuha ko siya. So, ito yung kalaro. Ito yung binili sa kanya para laruan niya. Diba? So, siya lang pusa. May laruan. Brush natin mabuti. Nagsasabi siya ng mama? Ibigyan mo siya ng gatas niya? Ayaw niya? Ay, di pa. Di pa niya gusto. Hi, Sarah! Gusto mo dito, nak? Hinahanap ako ng anak ko. Ay, nako. Marunong na maghanap. There's my tiger. Oh, miniature tiger. Cute, cute. Okay, done with you. Next, guys, sipo. Tiger din. Sipo ba? Ay, hindi pala sipo. Si Tiger. Si Tiger naman. So, ito naman, regalo sa akin din ng office mate ko dati. Nasa HR pa ako. Kasi ni-request ko talaga to eh. So, alam mo yung pag Christmas, merong wish list, diba? Tapos, isusulat yung mga gusto nyo. I remember, sinulat ko talaga stuffed toy eh. Kasi mahilig talaga ako sa stuffed toy. Ewan ko ba? Sarap kasi nilang i-hug. Diba? Comforting masyado. After kong na-receive to na gift, parang ngayon lang siya nagkaroon ng talagang full bath. Yung stuffed toy. Ang dumi-dumi na kanyang ano. Dumi na kanyang buntot.
tayo. Okay, tingnan natin kung malinis na siya. Okay. Nose, kasi pink. Linisin natin mabuti. Perfect. Hi, Tigger. How are you, Tigger? Good to see you again. Oh, miss Mama. Sorry. And then, meron tayo. Tama ba? Si Piglet ba to? So, we have Piglet. Ang hirap linisin ng ano, ng light. Oh, sobra niya ng dumi. Oh, talagang super dumi niya. Natanggal yung mga... mukha naman niya. Medyo malinis na siya. Ang hirap niya linisin. Kasi light siya. Natagalan ako ah. Ayan. Ayan na si Tigger. Ayan. And lastly, eto. Sobrang laking bear. It's a blue bear. It's Nuts. Hi, Nuts. How are you, Nuts? It's good to see you. Eto siya, guys. Itong bear na to. Binili ko talaga to kasi na-sale siya for like parang 300 na lang ata. Sa mall pa talaga yun, ha? So, might as well, grab ko na lang. Kasi sayang naman. As in, sobrang niyang laki. Yan. So, natago siya for like 6 years. So, ngayon, kailangan siyang linisin. Kasi yung baby ko, pwede na siyang maglaro ng mga stuffed toy. So, meron ng magmamana ng stuffed toy ko. So, eto yung mga paa. Haba. Laki kasi masyado. Sa mukha. Naghalo-halo na. Importante kasi ma-brush natin yung outside din. Outside surface. Kasi masyadong malikabok tsaka madumi. Yan. So, pwede air dry. Ay, grabe.
So, I guess we're done. Mag-rinse na lang ako. Kung ano na lang, babanlawan ko na lang sila. Kaya,